Yo, what's up guys? Welcome back again to my YouTube channel. Okay guys, tuturo sa inyo kung paano lagyan ng kulay ang inyong buhay. Ay ang inyong pictures or old pictures na walang kulay sa pamamagitan ng apps na ito. So, let's go! Punta tayo sa my Play Store. Yan. Then, search natin Colorize Image. Yan. Colorize Image. Then, install. Then, wait lang natin. Yan. Then, open natin. Then, click natin yung image yung nasa taas. Yan. Click natin. Then, lagay natin yung old pictures. Yan. Tulad yan. Mga sexy na babae. Then, wait lang natin. Then, yan. Lumabas na ang kanilang kulay. So, click natin yung tatlong tuldok sa may taas. Then, save. Then, mag-try pa tayo ng isa pa. Yan naman. Yan. Si cameraman. Then, wait lang ulit natin. Then, yan. Kita nyo naman, ang ganda ng kulay, diba? Sobrang easy. Then, click ulit natin yung tatlong tuldok and save. Then, mag-try pa tayo ng isa pa. Yan. Yan, old na old talaga, diba? Then, wait lang natin. Pag ganyang walang lumalabas, try nating watch ad for free. Then, click natin yun. Yan. And watch. Yan, panoodin muna natin yung Instagram. Then, wait lang natin. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. And 0. Then, X lang natin. Then, click lang natin yung retry. Yan. Then, wait lang din natin. Yan. Then, shishing! Wala pa rin. Yan na. Yan. Tugmang-tugma talaga yung kulay niya, guys. Then, save na natin. Thank you for watching.